masarap na ulam at nakakatipid ka pa. Ano pang hinihintay mo? Ayan, at subukan mo na itong ating napakasarap na dilatang ulam at masustansya pa dahil meron tayong nilalagay dito na gulay. So dito sa ating kawaling maglagay lang tayo ng mantika. Prituhin lang muna natin itong ating talong. Ayan, kapag naluto na yung kabila, baliktarin muna natin siya. Ayan, kapag naluto na, hanguin muna natin. Ayan, at nagbawas lang ako ng konting mantika. So, ilalagay ko na dito yung sibuyas at bawang. At isunod ko na rin dito yung kamatis. Ayan, gisahin lang natin siya. At isunod na natin dito yung ating dilata o makarel na nasa lata. Ayan. Pasarapin natin yung ating dilata na marami ang makakain nito. Maglagay lang tayo ng paminta. At ilagay na natin dito yung sabaw ng makarel. Yan, pakuluan lang natin. At ilagay natin dito yung ating okra. Para mas masarap at masustansya, meron tayong ilalagay gulay. Ayan, at kumulo na. Hanguin lang natin siya. Isunod naman natin dito yung ating gata. Maglagay tayo ng gata. Ayan, napaka-creamy yung ating ulam na purong-purong gata. At syempre, hindi mawawala yung ating pangpaanghang. Naglagay rin tayo dito ng siling haba at siling labuyo. Tapos, isusunod na natin dito yung ating piniritong talong. Ayan, napakasarap nitong ating ulam. Kung meron kang bahaw dyan, ayan ang perfect dito sa ulam natin. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi tayong updated sa ating mga napakasimpleng ulam. So ayan, at luto na ang ating dilatang ulam na napakamasustansya. At nilalagyan din natin ng gulay. So ano pang hinihintay nyo? At magluto na rin kayo. At napakasarap nito. Maraming salamat sa inyong panunood.